Pansamantalang nakikitira sa kanilang kapitbahay ang pamilya Contapay ng Barangay Tagas, Daraga Albay matapos na masunugan ang bahay alas 4:30 ng hapon nitong Sabado. Kwento ni Jackie, namimili siya ng gamit pang-eskwela ng kanyang 4 na anak nang makatanggap ng tawag na nasusunog ang kanilang bahay. Dali-dali din umano siyang umuwi dahil sa labis na pag-aalala sa 3 naiwang anak na maswerte namang nakaligtas sa insidente. Di ko aram sir kung sain ako uminagi nung time na itong nag-adon ako sa personal collection. Di ko aram kung sain ako baga, wala na ako sa sadiri ko, basta naisip ko na lang, so akos ko na lang. Mga akos kong natara digdi. Sa lakas ng sunog, nadamay maging ang 2 kalapit-bahay. Habang nagasulo na grabe ng kalayo din, nakaano ako na iluwas yung mga gamit na importante. Diyan kami sa likod, nagtawag ng mga pag magbubuhos baga, nagtarabang kami ubos naman na kapitbahay ko. Para lang maagapan so balay ko talaga talagang dumana naga kubagay pig ano na so apoy baga, pig gilaan na so taas ko. Kaya ito na abutan talaga ng apoy. Ayon sa BFP Daraga, agad nilang nirespondihan ang sunog matapos na mai-report sa kanila ang insidente. Alas 4:54 na ng hapon nang maapula ang apoy. Totally damaged ang bahay ng pamilya Contapay habang partially damaged ang 2 bahay na nadamay. Inabutan po namin na isang residential house na may 2-story ang kasalukuyan ng pong nilalamon ng apoy. Agad po kaming rumisponde at sa loob po ng 10 minuto, nakapag-declare po ang aming hepe na fire under control, and after 9 more minutes of firefighting, nag-declare na po ang aming hepe na fire out na po yung insidente. Wala namang naiulat na nasawi o nasaktan matapos ang insidente, habang umabot sa 426,975 pesos ang tinatayang halaga ng pinsala. Paulit-ulit pong pinapaalala at pinapakiusap po ng Bureau of Fire Protection na palagi po tayong mag-ingat sa ating mga tahanan. Kung aalis man po tayo ng bahay, siguraduhin po natin na wala tayong mga naiwang mga nakasaksak, at lalong-lalo na po yung ating mga lutuan, ang ating mga LPG ay patayin, at maniguro po tayo na mag-practice po tayo ng good housekeeping para po parating ligtas ang ating mga tahanan. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng BFP Daraga para matukoy ang sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.